Tiyang o ay tungal sa karatan, metsiklang kay paniyo wag lapalapan kupurangan nilap sa matay ko iyas. Pwede sa palmatay Protestant Hour what apang paton nila ay tungal sa karatan kay panipan kupurang rakso ang muin Pompeo. Waulat pang kupurang isanangkan ko, wang ki lekant ko, nanagang ko, nang kanyay ko, wang ki sapalman, kalap ko, kay tilakalap koros ng palantiya. Wang ki president ang pwede na papali, song kaway, chairman ang mumotyon, chairman ang wang parang ng Pompeo. Wang ki senior kan, wala kalap koros na mumotyo ka ng minimanuwa. Wang ki behel kapnan Pompeo, karyaw kapna, speaker, and legislator, iyang amoy siyang kaukusanat kan koros, siyang kapong lapalap, iyang amoy siyang kapong kan koros, melen lapalap kan koros ng palyan kapong. Ay tungal wow, peltopamel, riyay, saulang kan koros, and minimen, and momotyon Christ, ng Wayne Pompeo. Ipang patuan watak, irayo kan kaksawa sa kupratay, ang nan Protestant Hour, ipang patuan lagi ang Diyos. Patusan ng Paul Silako, ang Titus. Iralaw, riyaw at ikatut, isak kewlen, isak gumaw mamasa ni. Bukod, kotin kasaleta sa palma. Kalangan, kwen kamaurala, aramas koros. Kalangan watkin pataki yung kutay. Ang kasela, maurin sa uposan kot, uinang suwatan tsamba, o asa, kaunta, insanaray, o mamor kumaupong, o saraw, ninsanta. Niyatay pa nawyaw, ranan kapay, magtay kan kaskasit, ni ansaw, me, lenganan natay kot lapalap, o sang kamaw Jesus Christ, panparata. Ekatentong matay pila kay ni buwag kita. Buwan kapit kita sa ang suwat koros o kamnay kita. Pagkatay ang wiyala sa palma. Kali o ngang kita uyawiya nama. Arikan pataki yang ray napa. O tataw ko yung manamanungsak niyang paan kin kakela ka o luparay ray kan na kin keter biar mekot me dan kare yang ramasakan dan mematkan. Yemet batapan sa palmangkaw ng nasan o kauno ang kapin kapayat batapan sa palmangnasan. Maralap nagpasan sa palmatay wasan kawitan ng sauksyat nasa ni patuwa. Mamaw pong usara. Sa palmatay wasan kawit, inting tasang wan parang Paul. Ang manakapilapul Titus. When uya masa ng panaw, ang Titus niyatang uya sa palmatay atungan. Kalau ang ray men kritan kailanay. Ranwat masan wat pokpok ta when uya men kawit all try chaulang kan koros me kai kairo don palen peywot right nan iroto kito pesa pew e masan pokot koten kasaleta sa pagmakalangan we en kamawala aramas koros main ko niyan sa ume tip trapen ikutipon sampa wat kauno soto katen deket Malayala
atam o apakatin kalangan o katkiyong ira kalakal o kausasangra nan matwal o suto katkisangra aratungal no pwede kalangan na kaunong katin sa kanila. Niyan sa Israel komila kanautak ang kalito ang menisip ko. Kauno perpatin kalangan o katkinirail isang nanisip. Niyan sa Israel samaraw tesang tatan kauno kanan Israel siwala wiyaray tumal tatak o wata kupuran tang ti apunanan laut lamet. Kauno apatin nasan nan rongamawan son ralaw silura tu kaisa puno memasan payewan kot apatin lalala sampa me akatpito pisa palmaya pameman mapun posandai enter salana ainan kumaksot nan ratu tu kaisa prayaw nasan kalangan wat kan patati yang try and kasi na mauran sa uposan po uwi ng suwatan samba o asa kaunta in general o mamaw kung maupong o saraw ng samba. Main ko met mawewe itay na nang sa uparos patkita te patuwanta sa panaman kang mapusan na taysa may katkiyang Moses. O wiyakila sa pagmatay men kamansa, te sakan ninso namansa. Men kasawas, te sakan ninso. Men kasautu, te sakan ninso. Armain ko, niyang sa Christ, katin katon ninsang bawat. Katin kapatapanak kusan na paros, o wiyakila kusan na teo, Mekatiti tay and limpak kana nanpota. Main ko, yay limpak matsansan nan sa pagmatay wasan kawito nan urat ito kaysa tayo mamasan. Katinton matay pila kay pwede tay. Pwede katin kapit tay sa siyang suwit karos o kami tay. Pagtay lang yala sa pagmakalep Umang kita uyuya nama. Main ko ibatuan kamera. Meyay kapaitan yeyasma o yeyasana anaramasama. Utang kan pasanepi sa palmate atungal mo tunmati. Pamaktay kan katin tunmati hansaw paros. Ay patuon kamera me sapal matay te atay tuan yeyas te mau kampung o saraw mon silangan kaun silangan go an sokor wasapa sapal matay larala pemasan mamau pung o saraw kaunon patin kapay o kalala pasapanasan wot na niwo kupurkan kalangan ang kupurkan.